dapat sa mga ano, DepEd o CHED, public man o private, lahat ng nagtatapos sa inyo, kailangan kayo ang magbibigay ng trabaho. Ganito ang paliwanag ko dyan ha. Sige. Sige, ganito. What's up guys? Guys, Casimiro, YouTube channel, my vlogs. Uh, marami salamat. This is my next vlog kasi naisip ko to guys. Kaya mar maraming nagihirap sa atin kasi kulang tayo sa education work system. Yan guys. Yung mga may hirap, na lalong nahirapan. Kasi wala naman tayong pakialam kung talagang yung tao may kaya. Ibig sabihin, uh, pinaplate natin yung situation. Kasi kawawa naman talaga guys, kawawa. Ako na experience or nakikita ko kasi nakikita ko sistema mali yan guys ganito ah ganito yung mga public school or ano para private magpo-focus tayo don sa uh, sabihin na natin yung pinaka na pwede ka ng ano, magtrabaho itong Sabihin na natin grade 12. Focus tayo dyan or sa mga graduating na college. Yan guys. Halimbawa ngayong 2022, 2023 na mga mag, mag Ang role ng mga guru or mga professional, professor, ang role nila, yung mga estudyante nila o mga, yung mga college na magtatapos, ang role nila, lahat yun. Lahat. Halimbawa, yung 22, two to twenty 23 na magagraduate sa natin isang milyon yun ang role ng mga guro na maghahanapan na sila ng work mag-graduate sila aakit sila ng tablado, hindi lang diploma yung ikakabit sa kanila kundi yung kanilang destination or uh, certificate of uh, destination nila nakalagay doon kung hire da ba sa hire na sila sa papasukan nila or itutuloy nila yung pag-aaral or nag nagiging negosyante sila basta maganda yung mapupuntahan nila guys yon yon ang nakikita ko doon ah Napakalalim nga lang iisipin Pero parang medyo tama to Guys Halimbawa Halimbawa, halimbawa lang tayo Focus tayo sa isang uh, course Halimbawa lahat ng magtatapos ng Criminology Sa isang private school Yan ha natin private school Kasi yung Public school Ng mga tatapos Lalo na yung mga pinaaral sa PME Automatic na yun eh Yung mga graduate sa PMA Automatic na yun May trabaho na yun Mga magagraduate sa mga Uh, ano pa ba? PNP, NPA, NPA, Philippine National Police Academy, yung mga ano, Merchant Academy, Marine Academy. Automatic na 'yon, meron na 'yon. E paano yung mga private? Guys, mga private, kawawa naman. Kaya ang mas mas focus tayo dito yung ah, uh, Pwede rin, pwede rin. Most, ako most, mas naawa ko sa private or sa pub, sa public medyo minimal kasi automatic na 'yan eh. Once na nag-aaral ka sa isang uh, gobyerno, automatic na eh. kung ano yung mga kulang slot sa si gobyerno, pwede ka na agad doon. Di ba? Eh, paano yung mga private? Kaya nga ganito. Lalong-lalo lalo na yung mga private. Ah, yung role nyo hindi lang magturo alba ba yung mga tatapos kasi wala rin kwenta yung itinuro nyo kung yung estudyante nyo pagkatapos tambay rin yung tinuro nyo wala na yun makakalimutan na yun guys totoo yan hindi na kasi mapapractice eh. parang ano yan hindi uh, ka na nagdarasal nakakalimutan mo na yung pagdarasal mo Di mo na nga sa ulo yata yung ama namin yung ano Apostles Creed pagro-rosaryo hindi mo nga sa kasi hindi mo na ginagawa Parang ganun rin yon Ibig sabihin, halimbawa, sa school na to, ba yung private school, ang mag-graduate sa kanila 800 na, uh, halimbawa, kung anong korsa, yung 800 na yun, yun na yung role ng mga teacher nila na hanapan sila. Nahanapan na sila ng work. Or, tatanungin nila bawat estudyante kung ano yung destinasyon na gusto nila. At least, may may sasabit sa kanila. Yun ang pinaka ano, pinaka trophy O halimbawa, yung ita na tinanong, nga uh, sabi natin si Benari doon, pumasok ng malalaking kumpanya na hire. Imposible naman sa one year na yon yung ano yung guro na yon hindi, hindi pa niya ma, ano, mahanapan yung etare di student niya na eto, para ka dito kahit anong work basta naka-work yung nagtapos halimbawa sabi ng estudyante uh, focus muna ako sa ano uh, dito sa amin private namin farming o oh, at least meron siyang destinasyon yung isa naman uh, nilapit siya ng teacher niya sa isang kumpanya malaki o oh, sige pagka-graduate niya dito na yan sa akin di ba at least maganda yung ano yung kahihinatnan hindi kagaya kasi nung pagkagraduate graduate nung bata nagpapakahirap siya pabalik-balik hire lalo lang gumagastos gumastos na nga tayo sa private Pagkatapos gagastos pa rin. Parang nag-aral ka pa rin ng isang taon sa kagagastos. Di ba? Walang kwenta. Ibig sabihin, yung school na ano, pinabayaan lang kayo. Ginawa lang, ninegosyo lang yung ano, yung mga tuition nyo para lang sila mabuhay. Kayo, hindi kayo nabigyan ng kinabukasan. Di ba? Tama? Dapat ganun. Sasabihin ng ano, DepEd o CHED o ano man mga TESDA, na hindi pwedeng mag-graduate yung bata na diploma lang yung sasabit. Ibig sabihin, certificate of destination. Kung saan siya gusto niya yung destiny na yun. Or ano, job, o basta anything na pwedeng pagkabuhayan, or work, or business, anything, or itutuloy niya yung kung may kaya siya, nasa kanya yun. Huwag lang nawala siyang ano, kwenta, walang kwenta na mapupunta, nagtatambay. Ibig sabihin, destination niya pagkatapos niya ng school tumambay. 'Di ba? Mali. Okay lang 'yun pagkatapos ng school maglibro bakasyon ka pero hindi naman abang buhay. Wala kang trabaho, 'di ba? Okay lang 'yan pagka-graduate nyo uh, pahinga muna kayo ng 3 months pero meron na nakalaan na destination mo na maganda, work or anything, business. Yun lamang po, yun, yun lamang po. Para gusto nating ano, ipa-voice out lalo na ito sa edukasyon sa mga ched na ganoon ang dapat ang role nila. Hindi lang yung role nila magturo. Wala dapat ang role nila pagkatapos ng bata. Meron silang mapupuntahan na maganda. Ako may mga school ako ng ano. Hindi ko pina-proud yung school na gano'n na may gano'ng sistema. Ayaw ko buhatin kasi nangyayari na yan ayaw lang ayaw lang ayaw lang ng gobyerno i-implement bakit sayang lang yung pondo yung bilyon-bilyon nilalamang po thank you for watching god bless